Magandang araw. Ang iba bahagi ko ngayong araw ay mga katangian ng mga tauhan sa nobelang El Filibusterismo. Magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Handa na ba kayo? Tara na, umpisa na natin isa-isahin at pinapinasuhin ng mga detalyeng nakapaloob dito. Katulad ng binanggit ko kanina, ang iba bahagi ko ngayong araw ay mga katangian ng mga tauhan sa El Filibusterismo. Padre Milyon, paring guro sa pisika, lumait-lait sa estudyanteng si Placido Penitente nang wala itong maisagot sa kanyang klase. Sumunod ay si Ginoong Pasta, tagapayo ng mga praile. Sumunod ay si Don Custodio, siya si Custodio de Salazar i Sanchez de Monteredondo na tinaguri ang Buena Tinta ang magdedesisyon sa Akademya ng Wikang Kastila. Sumunod ay si Kiroga inchik na ng mga ngalakal. Sumunod ay si Kapitan Basilio, mayaman na kapitan sa San Diego, asawa ni Kapitan Natika at ama ni Sinang. Sumunod ay si Hermana Bali ang nagsabi kay huli na lumapit kay Padre Camora upang humingi ng tulong sa pagpapalaya kay Basilio. Sumunod Hermana Penchang, relihiyosang amo ni huli. Sumunod Gabesang Andang, ina ni Placido Penitente, taga Batangas. Sumunod ay si Kapitana Tika, asawa ni Kapitan Basilio at ina ni Sinang. Sumunod ay si Ginoong Leeds, Amerikanong nagtanghal sa perya. Sumunod si Imutis, nagsasalitang ulo sa perya. Sumunod si Pepay, isang mananayaw, hiningian ng tulong ng mga mag-aaral upang kausapin si Don Custodio tungkol sa Akademya ng Wikang Kastila. Sumunod ay si Sinong, Kutsero, ilang beses, dahil nakalimutan ang sedula at napundihan ng ilaw sa kasagsaga ng prosesyon. Sumunod ay si Mautang, Pilipinong Gwardiya Sibil na nagpapahirap sa kapwa Pilipinong bilanggo. Sumunod ay si Carolino, kay Selo na kanyang lolo. Sumunod si Tio Kiko, matalik na kaibigan ni Camaron Cosido. Sumunod ay si Pasiano Gomez, kapatid ni Paulita. Sumunod Camarón Cosido, isang Espanyol na ikinahihiya ng kanyang mga kalahi dahil sa kanyang panlabas na anyo. Sumunod si Sinang, kaibigan ni Maria Clara, anak ni Kapitan Basilio at Kapitana Tika. Sumunod ay si Momoy, isa sa panauhin sa kasalan ni na Paulita Gomez at Juanito Pelaez. Kasali sa mga uusap usap tungkol sa kaguluhang naganap sa piging ni na Paulita Gomez at Juanito Pelaez. Sumunod ay si Kapitan Loleng. Isa sa mga naguusap-usap tungkol sa kaguluhang naganap sa piging ni na Paulita Gomez at Juanito Pelaez. Nagbayo kay Isagani na magtago dahil baka mapagbintangan na siyang may kagagawan sa kaguluhan sa piging ni na Paulita Gomez at Juanito Pelaez. Sumunod ay si Kapitan Turingoy, isa sa mga naguusap-usap tungkol sa kaguluhang naganap sa piging ni na Paulita Gomez at Juanito Pelaez. Nagsabi na baka ang mga praele o si Kiroga o si Macaraeg ang may kagagawa ng kaguluhan. Sumunod ay si Chichoy, isa sa mga naguusap-usap tungkol sa kaguluhang naganap sa piging ni na Paulita Gomez at Juanito Pelaez. Nagsabi na si Simon ang naglagay ng bayong na puno ng pulbura. At ang panghuli ay si Maria Clara. Siya ay mula rin sa nobelang Noli Metangere. Siya ay sa kumbento ng Santa Clara, sinasabing paulit-ulit na ni Padre Salvi. Narito ang aking sanggunian ng mga impormasyong nakatala sa bawat slides. Kung interesado kayo na magbasa pa, maaari niyong bisitahin ang website na ito. Katangian ng mga tauhan sa El Filibusterismo. Dito na nagtatapos ang aking pagbabahagi. Sana ay marami kayong natutuhan. Muli, magbasa, makinig, matuto at magsaya ako si Binibining Menya. Paalam.